Sinag, naghahanda na kami para sa parating na bagyo. Okay. Ano, hinog na. Hello, napakaganda naman ang panahon ngayon. Kung makapansin nyo. Di ba? Dalahin mo natin ito dun. Ipasiguro natin. Natapos na po yung lahat na test na ginibo kay Tutoy. Tapos po, babalik po kami mga Itong banhiyon lumang sa balkon sa roon. Itong nalulok na ng trapan lumang sa balkon. Mga sinag, naghahanda na kami para sa parating na bagyo. Lilalagay na namin dito yung mga importanteng dapat ilagay mga kasinag. Baka sakali na lumaki ang tubig, pasiguro lang kagaya ito yung mga palay. Hindi dito na namin ilalagay. Sinasampa namin dito. Pati bigyan yung mga gamit sa luwa. Yan pa dong, hollow blocks. Pero dito meron pa. Aman. Na, tama lang isa. Garaw baba. Meron mo puto. Ano yan? Niyog? Iya. magagaba baga ang ano. Dapat baliatan mo ano na magtaas-taas. Isuot mo ito sa balyo. Yan, dyan. Yan. Kasama na natin to. Kaya pang ano yun, kaya pa tagilidin, hindi. Saglit lang kuya. Hindi kaya. Kaya natin? Kung kaya mo. Saglit lang. Kasi isuot mo na yung dito na lang eh. Daw, kaya mong pihitin dyan ito? Kaya pihitin ta daw. Ito muna. Oo, pihitin ta pataas. Para pagbaliat. Yan. Kulang pa. Saglit lang kuya. Saglit lang kuya ha. Saglit lang. Dapat pala naabot yung kabila. May camera kapit ka rin dito. Ano ba na camera niyo yan? Saraping ni. Ding. Ding.
Hindi. Kita na lang. Gabat. Iko. Anas ni mapapasaon. Tayo nyo ka ba sa inyong tulong ng kuya? Yung tulong? Ano ba ito mama? Dahil yun magkabarasa. Yan. Ini yung box ni mama. Ano man yung magdako may nabot? Pero magkakal ang box ni mama. Dahil mga ninyo ma. Alaog dyan. Iyan si kay Lola. Bukas daw kuya kung si Kilula ay si mama yan. Iya. O igdihan si kuya yan. Kali ang tulog dyan. Si ano sa namin ko tayo ng mga diploma. Ay, Diyos, natakupan muna dyan. Ha? Natakupan muna. Alin? Yan, dyan. Ano? Mga kasinag, lahat ng gamit namin dito na namin ilagay. Ito pala yung bahay na ipinapagawa ko. Nagpasiguro lang kayo mga kasinag, baka sakaling lumakas ang tubig. Lahat ng mga gamit, mga palay, mga dapat ilagay dito na namin ilagay. Kung sakali man lumakas ang tubig mga kasinag o tumaas ang tubig, hindi sila mababasa. Tapos yung iba naming gamit dyan sa bahay, doon ko na lang ilalagay sa bintaas. Kasi may bintaas naman yun mga kasinag. Naghahanda na kasi lahat mga kasinag. Ngayon nag-uutay-utay ng hangin. Kahapon hanggang kayang umaga, wala pang hangin yan mga kasinag. Pero ngayon humahangin na. Ayan na siya. Pati yung santol namin, makita yung santol. Dati may malago yung santol dyan. Inalis na ang mga kasinag. Pinasiguro na talaga. Baka matumba pa. Kung mapapansin nyo mga kasinag, napakaganda pa ng panahon dito sa amin. Kalmada, maganda ang sikat ng araw. Pero sa ngayon maganda, hindi natin alam mga kasinag sa masusunod na araw. Ayan naman si Mrs. Po. Ayan mga kasinag. Sinusulat ni Mrs. yung mga nag-evacuate. Tama? Ayan, sinusulat ni Mrs. Siya lahat nagsusulat ng mga nag-evacuate. Papa. Po. Tagtanim ko ini. Opo. Update ko muna kayo mga kasinag sa dagat namin ngayon. Ayan mga kasinag, ito ang lagay ng dagat namin ngayon. Napakaganda ng panahon. Kalmada. Kung makikita nyo naman di ba? Ang ganda ng panahon. Ay, yung kayaw pala ni Ate Arian. Ayun yung mga kayaw na gagamitin doon sa bahay ni Ate Arian. Mamaya mga kasinag, hakutin ko yun. Update ko muna kayo dito sa dagat namin ngayon hanggang doon sa Rawis. Ipakita ko muna sa inyo yung dagat natin ngayon. Nandito tayo mga kasinag sa Rawis. Hinog na yata yung tanim kong saging. Ay, hinog na nga Ayan mga kasinag may hinog na Wala pa naman akong dalang itak. Hinog na yung bunga. Balikan ko yun mamaya mga kasinag. Hindi pa naman ako nakapagdala ng itak.
Tama-tama yan. Kung sakaling mahagip talaga kayo mga kasinag ng sama ng panahon, may pagkain kami. Tibain ko yung saging yan. May laman daw ito. Oy, may laman. Hagis natin dyan para pag nagkupra tayo. Yan. Yan mga kasinag. Ito ang rawis ngayon. Kung makapansin nyo, napakaganda. Kalmada. Maganda ang panahon. Sana mga kasinag, magbago pang ihip ng bagyo na yun. Sana lumayo na dito sa amin. Tumama sana sa karagatan na. Wala na sanang pinsalain pa na mga lugar, mga kabahayan. Sana lumisya na mga kasinag. Ipagdasal natin mga kasinag na lumisan sana. Umalis. Sana matunaw. Or kung hindi man matunaw, lumihis sana ng daan papunta sa Pacific Ocean. Kasi sa panahon ng mga kasinag, napakaganda wala kang masabi. Kala mo walang parating na bagyo. Lahat ng taga dito sa amin mga kasinag nag-evacuate na. Nagre-ready na mga kasinag kasi malapit kami sa dagat. Oras na tumas ang tubig na ito, sigurado mga kasinag babahain kami dyan. Kaya ngayon pa lang nag-ready na kami. Bukas kasi maglalandfall ang bagyo mga kasinag. Dapat maging handa na talaga kami. Doon tayo sa kabila mga kasinag. Tingnan natin yung kabila. Dito napakaganda kung makapansin nyo, tahimik na tahimik mga kasinag. Kahit huni ng ibon, wala kang marinig. Napakatahimik. Ang maririnig mo lang yung alon. Yung alon ng dagat dyan sa dalampasigan. Yun lang ang tanging maririnig mo. Ayan mga kasinag, ito na yung baba ng rawis. Ayan napakaganda naman ang panahon ngayon. Kung makapansin nyo, di ba? Napakainit. Wala kang masabi sa panahon mga kasinag. Sana hanggang sa masusunod araw ganito pa rin. Sana hindi na tumama ang bagyo dito sa amin mga kasinag. Napakalakas pa naman. Super typhoon mga kasinag. Kaya nakakatakot talaga. Ang laki ng kahoy na ito. Ang laki ng kahoy na itong ano dito. Hindi biro ito Anong kahoy daw ito? Ang laki Diba? Ang ganda ng panahon. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kayo sa lugar namin ngayon. Uuwi na ako. Gawa ng hakutin ko muna yung kayaw ni Ate Arian, yung gagamitin doon sa bahay niya. Baka lumakas ang tubig, madala ng tubig dagat yun. Sayang naman ng mga ibinayad natin. Ito na yung kahoy na gagamitin sa bahay ni Ate Arian mga kasinag. Ayan, hakutin ko muna. Ipasiguro ko muna mga kasinag. Dalhin ko muna doon sa bahay ni Ate Arian. Hakutin ko muna ngayon. Safety muna natin ito mga kasinag. Dalahin muna natin ito dun. Ipasiguro natin. Baka lumaki ang tubig dagat mga kasinag. Madala pa ito Ayan mga kasinag, katapos na. Ito pala yung bahay nila Ate Arian. Walang tao. Nasa evacuation yata mga kasinag. Sila Ate Arian pala mga kasinag umuwi. Ayan pala si Pitoy mga kasinag.
Pitay, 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 pitay. Pitay. Ha? May mga kasinag sa atar yan pala. Ito, umuwi. Bakit nga ayaw umuwi? Ha? Bakit kayo umuwi? Ano po? Natapos na po yung lahat na test na ginibo kay Tutoy. Tapos po, babalik po kami mga by Monday. Monday. Oh, ayan mga kasinag ha. Okay naman pala yung mga lab test na ginawa doon sa bata. Monday pa lang, babalik sila. Update ko lang ulit kayo. Ayan. Nag-evacuate na kayo? Dahil pa po, Chen. Mamaya daw mga kasinag, evacuate naman sila. Okay. Tingkal. Mga kasinag. Okay. Ayan o. Hinog na. Nakita niya no. Ayan o. Mahinog na mga kasinag o. Yung isa nga o, kinain na ng daga. Tama-tama ito mga kasinag. Masarap itong almusalan. Uwi na tayo mga kasinag. At pakiramdam natin ang panahon. Kasi medyo humahangin na iyo. Kanina kasi kalmada, walang kahangin-hangin ngayon. Medyo humahangin na mga kasinag. Tapos ang tubig dagat medyo malaki na. Kaya pakiramdam natin. Update ko lang ulit kay mga kasinag. Kung mapapansin nyo mga kasinag, ang laki na ng tubig dagat. Ayan nakita nyo. Kanina ipinakita ko sa inyo mga kasinag hibas. Ayun taob na. Lumalaki na. Medyo pumapasok na dito sa may lugar na ito. Sa may tulay. Ito kasi ang mahirap mga kasinag. Pag malaki ang tubig, tapos pag sumalubong pa ang ulan, gawa nitong bagyo, sigurado baha na naman yan lugar namin. Tingnan nyo mga kasinag nagtataob pa. Papasok pa ang tubig. Ibig sabihin lalaki pa talaga ang tubig. Nagtataob pa. Yan ang mahirap dito sa amin mga kasinag. Pagka kaya malaki ang tubig. Nagwawala na yung alaga kong kambing mga kasinag. Naririnig nyo. Kunin na natin yan at awa man, nagwawala na. Uy, ang ganda ng buwan. Bilog na bilog ang buwan mga kasinag. Nakikita nyo yan? Bilog na bilog ang buwan. Mga kasinag, ang ganda ng buwan. Bilog na bilog. Ang sarap pagmasdan. Ganda. Ano? Me. Halika na. Ay, napatakan ka pala ng palapa. Halika na. Uwi na natin itong mga kasinag. Halika.
Nagsabit ka kaya eh. O yan, gutom ko tuloy. Suot ka kaya ng suot. Iwan ko kaya muna ito dito mga kasinag. Total hindi naman uulan eh. Saka malapit lang naman dyan sa bahay oh. Iwan ko muna ito dito. Nagutom yata. Tali ko lang dito. Iwan ko muna yun dito. Kasi iniwan ko muna din yung kambing. Uwi na tayo at hapon na. Nag-aagaw na din matiwanag mga kasinag. Ay mag-iin ako pala andito. Nagbabahog ng baboy. Nakikita niyo pa ba mga kasinag? Ayan. Madilim na nga. Yung aking maalaga. Hindi na makita. Si Mrs. Hindi na makita si Chloe. Hindi na makita. Hindi na makita mga kasinag sila. Kasi madilim na. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Update ko lang kayo bukas or sa masusunod araw mga kasinag. Bye bye.